Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang aking... Mali. Nagagalit na naman ako sa iyo, Mali ha. Mali, nagagalit na naman ako ha. Nagagalit na naman ako sa iyo. Alam mo naman hindi ka pinaglaban niya ha. Nagagalit na naman ako sa iyo, Mali ha. Pinaglaban ka ba ni Mali? Ha? Bakit? Hindi ka pa ngayon, Mali? Mali, Mali, nagagalit na naman ako sa iyo. Nagagalit na naman ako. Pinaglaban ka ba niya? Sabihin mo, Mali. Pinaglaban ka ba? Pinaglaban ka ba? Matagal ka nang linimutan niya. Matagal na, di ba? Bakit umaas ka pa rin sa kanya? Mali. Mataon ka, Mali. Nagagalit mo naman ako sa iyo, Nagagalit. Thanks for watching mga kapayay sa buhay mo, sa mundo mo.